Singil naman po sa kuryente sa Western Pangasinan, bumaba ngayong Enero. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Ikinalugod ng mga member consumers ng Pangasinan Electric Cooperative sa Western Pangasinan ang mas mababang singil sa kuryente sa pagpasok ng taong 2026. Ngayong Enero, bumaba ang power rate ng tanggapan sa 7.3359 pesos per kilowatt hour mula sa singil na 8.1319 pesos per kilowatt hour noong Disyembre. Bahagya rin bumaba ang generation rate ngayong buwan sa 3.3592 pesos per kilowatt hour mula sa 3.9412 pesos per kilowatt hour noong Disyembre para sa mga low voltage, high voltage at residential consumers. Ayon sa pamunuan, dahilan umano ito ng mas mababang generation, transmission at system loss charges sa kabila ng bahagyang pagtaas ng subsidy at universal charges maging ng buwis na ipinapataw ng gobyerno. Sa kabila nito, patuloy ang paalala ng mga otoridad na huwag mag-aksaya ng kuryente upang makatipid pa rin sa kabila ng pagbaba ng singil ngayong buwan. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.